Siraan yung kaka ko ng siraan. Basta pagdadating ng vloggers, buo ang bahay, buo ang lahat ng binigay sa akin ni Kuya Bal. Nandyan lahat ng gamit, walang nawawala. Ngayon talaga sa... Ayaw ko na, sabi ko nung una po, well, mula nung binigyan ako ni Kuya Bal ng bahay, binigyan din ako ni Lord ng bahay, tinulungan ako ng lahat ng vlogger, nagkasangkay. Hindi ko na yan, ayaw ko na yan, lilimutin ko na lang. Biyaya, no? Nandito tayo ngayon sa bahay ni Chona. Yeah. At kakamustahin natin siya. Siguro mga ilang buwan din yung pagpunta na. Mga 2 buwan din siguro bago mga 2 buwan, no? Na bago kami makadalaw dito kay Chona. Oh, yan. At sa lahat ng nandyan, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking mga YouTube channel. Nathan Kit Vlog, Bebang Official, Manuel Gubaton, Limuel Adanza. At sa mga kasamahan pa namin dyan, sila Kuya Regan at si Alpi TV Vlog at Alex Librada Vlog and Don Alex. At sa mga muse namin yan, Del Cabarle Vlog at Glyza Barona. At syempre sa akin second channel na pambansang Lips. Yak. Songo. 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 So ngayon, dalawin natin at kamustahin natin si Chona. At parang may napansin na naman ako dito sa baklitang to. Wow. Oh. Naging sobrang negra. Kaya nga, Ano kayang pinaggagawa nito, no? Sobrang negra. Yan, nandito na tayo kay Chona Libre ba? Gupit ng mga kuting, oh. mga nakis niya yan. Mga nakis niya yan. Oo. Mga nakis to ni Chona. Dami mo na nakis, Chona. Ilan na tong pusa mo? Ilan na to? 10 po yan lahat. 10? Grabe. Ito, sinong pangalan nito? Luto alis dyan. Parang bulldog yun, no? Parang may lahi na yung aso mo, no? Ito, opo, ganyan lang talaga po yan. Ano nangyari sa'yo, Chona? Ba't parang nagiging negra ka? Ay, naglalaya siyempre po ako, naghanap ko ng pagkain ko, kabubuhay ko sa araw-araw. Oh, yan. Tama yan. Yan. Po bagang umasa. Yan. Tama. Kahit ako kumukal ko dyan sa gitna ng karsada, naglalaya po ako, naghanap talaga po. Pag naglalayas ka, anong ginagawa mo? Nagmamanicure naman po ako. Minsan Manicure? Nakatatlo ako. Naglilinis ka ba ng kuko? Opo. Minsan nakakatatlo, 4. Magpapalinis akong kuko sa'yo ngayon. Sige po. May panglinis ka dyan? Kompleto. Ay, magpapalinis ako kay Chona ng kuko. Sige. Yan. Hindi naman yata po kayo nagmamadali. Mga ilang oras ba yun? Madali lang yun, minuto lang yan sa akin. Wag yan! Okay, Cho, ano ba nakikita mo? Hindi namin nakikita yung nakikita mo. Kaya dali lang naman ba ako mag-init? Yung pangkulay natin, meron ka na. Ako nga, nakalimutan ko yung pinapabili mo ay. Kahit ganito na lang po, kundi nga lang. Meron naman po akong pampatay na sa buhok ko yung ganito ang kulay. O, tapos, Ito lang as-gray lang po ang wala sa akin. ayan, magkano yung isang Wala ganyan? lang po ang ganito. Bibili na Dating nga natin. Magpapakulay kasi kami dito eh. Yan o. Since, parang Colgate to. Parang Colgate. O yan mga supporter ha. Hindi yan humaano si Chona kasi nung mga nakaraang video sabi ng mga supporter umaasa. Hindi umaasa. Naghahanap buhay ng maayos yan si Chona. Tayo nga, namimiss mo na ba sila Kuya Bal? Ay, wala na po ang magagawa. Hindi naman po ganapan. Okay naman po at hindi naman magawa. Hindi, busy lang talaga. Naalala niyo naman po. Tsaka syempre, tapos na yung ni Kuya Bal sa'yo. Parang yung pinaka niya, may bahay ka na, may parlor. Pero naman sana po ang hinihingi ko sa kanya. Oo. Last na lang sana po yung dahil para lang po kaya sa akin na para nag-uulam naman po siya sa akin na paggagawa niya ng dun sa bitan. Kaya po, inaasahan ko na. Sino ba? Sino? Si Kuya Bal po. Na? Nasabi po niya, nagsabi po ako, Kuya Bal, palagyan mo, mahiling pa ako sa kahit isang hiling na lang na sabi ko, pakilagyan mo na po ng ng grills, yung bintana. Meron na. Sabi na una, wala po. Ito, grills to. Bangkal. Yung bakal. Bakal. Bakit? Para saan yung bakal? Meron po yung pag wala po yung bakal, madali lang yung muklat.
Plastic baga po ang pinagkakabitan. Hindi yan. Tsaka hindi ka naman mananakawan. Pagkagabi po, kasi ang dami ko po customer sa gabi, marami akong service sa gabi. Sa gabi ako kumikita kasi halimbawa po may kasalan. Kumikita po okay. Pag wala na Balip gusto mong pagabitan ng ano? sabi naman po sa akin sa Kuya Balang, ano daw po, palalagyan daw po niya ng green siya, hindi lang niya masikasasan. Hindi niya pa masikasan. Ano pa po ito? Ay sabi ko, di bali na lalagyan ko na lang po ng grills na kawayan kahit paano sa labas. Para may tibay. Pwede na muna yun. Hindi naman niya mananakawan. Hindi ka mananakawan dito. Dahil pa pala yung stock ni Chona na Pero naman kung gamit pa dyan, di naman niya naubos, di naman niya nagagalaw. Pati matindi nagagalaw tong mga to. Wala naman po nagpapariban. Naman po, nagamit na ako noong isang araw, may nagpa-blower po dito sa nagpa-plancha. Kasi ang kuryente dito, laging pawala-wala. So wala ang customer. Pawala-wala po ang kuryente. Ay nung nakaraan din. Kaya po, Wala din nagtaas yata po ang sa kontador. Tsaka yung damit mo, ba't ganyan yung damit? Wala ka ba na bang mga damit May na damit pa ako dyan. Kundi lang tinamad ako mag-visa ko yung nagmamadali ako at may nagtawag sa cellphone kanina na magpapaservice niya. Dapat laging Kasi mauwi rin ako maya-maya. dapat laging tag dito? Dapat laging malinis. Yan, para litaw ang beauty. Nagmamadali lang kasi po ako kanina. Okay na. Wala ba suklay yan, no? Ay, pero Okay malis. na po yun. Magulubog ako mahangin sa labas. Kaya ganyan po. Magpapalong hair ka ba? Hindi yan po, papugupitan ko na po ito. Yung pala dito, yung ating best friend na multo, okay naman, wala Kaya naman. po, nakita ko nga po yung vlog nyo ng yung sa hula. Ay, wag na po. Hindi ako yun. Hindi po. Baka si ano yan, si Chris Ulo ka. Kapag kakamalan talaga kami lagi nun. Wag na po. Si Chris Ulo po yun. Lalong magkasakit ako dito. Dito pa ako nagkakasakit. Basta lang, dasal lang. Opo. Wala naman, hindi mabait naman, di ba? Mabait naman po. Mabait naman pala eh. Kaya yan si Chona, mga kalingap, muli natin ditong nabisita. So yun Chona, ito, pagpasensyahan mo na muna, yan. Bali, binigyan ka rin kanina ni Nathan. Nagpanday dyan sa kuryente. Kuryente. Ano ba yung nasa kuryente sa'yo? Diyan po ako nakisi-charge. Magkano ang mo dyan? Ayun ako po lang bayaran namin ngayon, 1,600. Ba't 1,000? Nagagamit pa ako ng blower. Ito pa po. Sa ano mo? Plancha. Mahal baga po yun. Malakas po yun yung blower sa kahit plancha. Kuryente baga po yun. Ayun po ang pinakamalakas sa lahat. Kaya maabot ng 1,000. Tapos yung binigay pa sa akin heater na pampabango. Ang lakas din pala po sa kuryente. Hindi ko na ginagamit. Tinago ko dyan sa loob ng bahay. Sino? Yung kay Kuya Gab? Umpo. Yung Maganda nga yun para laging... malakas po sa kuryente. Kasi kulo na kulo yung tubig para ka naluluto. Tinisting ko yun ay sabi ko testing ko daw ito. At gusto pag dating ng bill ng kuryente 1,600. Diyos ko pero po yung iba. 1,600 ang kuryente mo? Kasama ko si best friend at sa kanila ako naka-charge. Nung sila lang nagsusolo, 700 lang ang binabayaran nila buwan-buwan. Parang ang mahal naman. Kaya nga po, nagtaas po. Lahat po ng bahay dito, mga bahay. Lahat naman dito? Lahat po nagtaraasan. Dahil sa tindahan may ng 2,000. Eh naman, 2,600 naman ang babayaran. Yung 600 ang dagdag. Eh dito naman sa akin, dati 700, ang laki ng dinagdag. Yan din sa kabilang bahay, ang laki din washing machine, kung ano ang ginagamit nila. May mga nakasaksak pa sa kanilang mga bahay-bahay. Kaya rin, libo rin ito binabayaran. Puro sa gamit mo rito, parang posibleng 1,600, Ay, sobrang dalawang bahay taas. naman po yan, kasama yung nakisaksak. Siyempre po ko dyan sa may-ari ng barkada ko. Yan po ko nakisi-charge ng kuryente. Eh, siyempre, nung sila po lang, 700 plus ang binabayaran nila. Eh, siyempre, ang dami kong ginagamit na blower, clipper, plancha. Malakas po daw yun, electric fan. At pag ganyan, di naman na mahina ang andar. Kaya ito ang ginagamit ko. Okay. At pag gabi po dito talagang mainit. Pag binuksan mo naman po yung mga bintana, lamok naman ang papasok. Kakainin naman po ako. Kakainin ka. Kaya ito po ang inaano ko, binubuksan ko, di ba? Hindi ko naman po alam na gano'n magkakamali na mataas ang kuryente. Kaya sabi ko nga, ngayong buwan, magtitipid ako sa kuryente. Hindi ako magamit ng kung ano. Para ano.
Pero sa 1.6, sobrang laki ng kuryente Malaki nga mo. po, nagtaka nga. Pero yung ano, Chona, may iba ko yung ba nung nakaraang punta namin, lagi ka lang nakahiga kasi nga masama yung pagramdam mo. Ay, yun naman po yung para higa po ako, nagpipilit po ako mag-rest, wala naman po ako kakainin. Nagdala po ako ng bigas, binigay po sa akin ng Kuya Bobby 5 kilo, ubos na rin po. Kaya nagbili na lang ako ng kalahating kilo hanggang sabi ko, bahala na sa magkakapera na nagsapo ako nito. Oo, sa masipag ka naman eh. Layas naman baga po, kahit pa paano. Magkano ba bayad sa'yo sa pag-manicure? Manicure po, pedicure. Ano po, 80 po. 80. 80 pesos. Opo. Up and down po ay 160. 160. Tapos yung pakulay, 300 po ang singil. 300 kahit anong ano no. Yun pa, mahirap, mababa lang pala presyo niyan. Akala ko nasa 1,000 na, mga nasa Ay, hindi ko naman 100. kayo pwede sigilin ng mahal, bahala. Hindi, pero yung iba, yung mga customer niyo po ba? Ay, 300 lang din po ang singil ko. Masama naman po yun sa home. Sa bagay. Yung mama naman ang po ako, yan din ang pinalaman. Hindi ka naman nayaman. Ba't ka hindi ka nayaman? Ay, pag ako po ay hingian din ang walang-wala. Ako yung nagbibigay din po ako. Hindi po ako. Ang ugali ko po ay pag alam ko hirap. Nagbibigay din po ako. Tsaka sila Kuya Bal Santos Matubang nandun sa ano, nasa Lipa, Batangas. Lagi yung ano, lagi Nakita ko yung... nga po si Kuya Rab kanina sa TikTok, yung mga puntaong grasa. Napanood ko sa TikTok. Tagal na yun ah. Tagal na po, Tangin mo lang napanood Hindi ko eh. lang po napanood. Marunong ka na gumamit ng cellphone mo. Po, ay, mga po. Napapanood mo channel namin. Ay, lagi ko kayo pinanonood. Ayun. Anong pangalan ko? Ay, naku, nakalimutan ko. Sabay ganun. Sabay nakalimutan. Sige nga. Lagi ko yung pinanonood kayo. Nakadata. Naku po. May sounds. Tag dito. Pinapanood pero di kilala. Kilala ko po kayo. Pinalibot lang baga ko sa sobra bagang dami. So, bagay, sa dami namin. Sino pa mga ibang pumunta dito sa'yo? Ay, mula. Si Kuya Gab, si Bobby, sino pa? Wala. Kami lang naman pupunta sa'yo. Si Kuya, ano po, sino pa yun? Uli, si Kuya Botete. Sige. Ayan pala si Botete. O, ano rin namin yun. Yun, ka-member din namin, kagrupo namin. Ayun, isa mulang dating daw po niya dito. Yun po, ano po dito. Si Botete. Mabait yun, mabait yun. Tsaka sila Kuya Gab. Nagluluto yun lagi sa kusina. Kaya ba nakikita ko. Yung malaki yung chan. Malaki yung tiyan. Kaya nga Botete. Nakawig po siya. Naglilinis po siya sa likod ng bahay ni Kuya Bal. Mabait yun. Nanonood ko naman po kayo lahat. Mabait yun si Botete. Sige, at dito na rin kami. Malayo pa pupunta namin. Baka dumaan kami kala Lola ni Nita. Hindi ka naman pa pedicure, manicure. Anong oras na rin eh. Titignan ko lang. Kakausapin ko sila muna, sila Nathan, sila Alex, kung kaya pa ng oras. Yan, anong masasabi mo sa mga viewers mo? Salamat po. Sa mga, sa mga nag-aabang sa'yo sa video natin. Yan. Salamat po sa inyo lahat. Salamat po. At ako ay natutulong-tulungan ninyo kahit pa paano. Yan. Thank you po. Sa mga basher mo. Ay, ang dami. Ang dami. Hinahayaan ko sila. Bahala sila magparasisira. Sira, ayaw ako ng siraan. Basta pagdadating ng vloggers, buo ang bahay, buo ang lahat ng binigay sa akin ni Kuya Bal. Nandyan lahat ng gamit. Walang nawawala. Ngayon talaga sa... Ayaw ko na po, sabi ko noong una po, mula nung binigyan ako ni Kuya Bal ng bahay, binigyan nila ako ng Lord ng bahay, tinulungan ako ng lahat ng vlogger, nagkasangkay. Hindi ko na yan, ayaw ko na yan, lilimutin ko na lang matagal yan, ayaw ko yan. Kung kayo naman nagpaparabrush sa akin, na naninira kayo, wala ako sa inyong pakialam kung manira kayo ng manira, basta pag madating ang vloggers dito, na ano ni Kuya Bal, ay makikita naman nila ang lahat ng gamit na binili ni Kuya Bal, walang nawawala. Yun, nice. Magaling. Yan, sa mga basher at supporters, nagpapasalamat pa rin sa inyo si Chona. Sige, Chona, dito na kami. Ingat ka palagi dito, ha? At pagpasensyahan mo na kung bibihira kami makapunta kasi hindi talaga namin inuugali na yung mga vlog ni Kuya Balis, palagi namin binablog. Sa isang buwan siguro, isang beses lang kami mag-vlog sa mga binablog ni Kuya Bal. O kaya ganun. Pagpasensyahan mo na kung ano. Sige, dito na kami. Bye-bye. Ingat palagi. Yan. Kaya,